Medyo di maayo tong English speaking skills. Medyo tong mga grammar di mao, medyo sahay ibuli ko kay di maayo akong pag in English, ana ba? Pag mag-order ka, tagaan mga kanilag one whole, ako pa nyo ipagutad. Tangina. One whole oh. Pag di ba, masigit. Wala. Ako pa kayo paslaison. Mga punyeta. Umanog duty. Otay katabang, hugas plato. Dili ko andera. Ang ako din, hindi ko gusto o gubot. Muna yung metabo, hugas plato. Tapos late naman, ako mga anak, snack dala paniud to. Takasagara ang madaog-daog na mo, mga canned goods, meatloaf, beefloaf. Okay. Tomorrow. Good morning, guys. Good morning. It's a Saturday morning. And I love my smile. Thank you again to my handsome dentist, DDS, Gian Paulo Duterte. Thank you, brother, for that. My smile is back. Good morning. Welcome to another what's this quarantine vlog only in the house. Meet my twin brother. That's Rusty, my eldest son. So, nasa live project sa science na. It's an integrated. Integrated Math, science A, science, and Sockstad and music. combination. This project. No, not this. It's still part of a bigger project. It's part lang ni sa Part of the project. project. Okay. It's a No. So since ang mga material nag-order lang sa online, and since ga-vlog man ta, then let's use this as a content. Okay. So what we're doing right now is what's the volcano? Made of what? Toilet paper and ruined water. It's mostly toilet paper. Toilet paper. But the structure inside is just cardboard. Cardboard? But data just covered So what? it. So unsa imong gibuhat? Paint. Mani ka buhat ha? With paint lang. So how did you derive that? How did you do that? Glue and water mixing and just submerge the toilet and just like that. Okay. My son, by the way, is grade 10. 9. Grade 9 of Corpus Christi. Sa ato nga batch muna ang third year high school. Wait, before we start, the other day na nag-comment sa akong YouTube nga medyo makata siya na dapat mga Pilipino ay dapat prioridad ang Tagalog, ang wikang Tagalog, dahil ang sabi ni Jose Rizal, ang hindi lumingon, ang hindi magmahal sa sariling wika ay mabaho pa sa malansang isda. Dili mo po siguro ingon nga kung mag-in-English ka, din mo love ang sariling wika. This is my opinion. Ako lang niya opinion. Pasaylo ako. This is my own opinion. First, frustration yun ako kay when I was still in high school sa probinsya man ko, sa Mangagoy. Pagabot ako di sa Cagayan de Oro, sa city, sa Corpus na, medyo di maayo tong English speaking skills. Medyo tong mga grammar di mao, medyo sahay ibuli ko kay di maayo akong pag in English, ana ba?
Pero master kay kong Tagalog. Kasi mo ko tanaw sa unang mga mula sa puso, tabing ilog, mga gimmick, ano ba? Master kay kong ana. So Tagalog is my craft. Bisaya problema, ang English lang. Tapos tungod ana, medyo low imong self-esteem. Tapos katong nagtrabaho na rin ko kay di ba dito pa ko na padulong sa abs-cbn, di ba, hosting or something. Medyo limitado ang mga project nga ginahatag sa ako because di man ko sa una hello ko nilang Nicole Aba, silang Nicole may kailang daghan ko mga co-host nga may kay sila og kanang ilang English skills ba, kanang the way they speak bitaw, ilang grammar sakto kayo. So ako grabe akong frustration ng murag saya nga oy dili mahatag sa ako nga project kanang nga commercial, kanang nga voice over kay akong diction, ang akong ang grammar, di ko ka-explain in English ana bitaw. So that's why kani akong eldest si Rusty nahimo na mong experiment. So katong pagkuan niya, pagpanganak niya, so ako siyang ginapalitan og katong mga DVD sa mga Mickey Mouse, ano bitaw, Mickey Mouse Clubhouse. That was your first, no? Mickey Mouse Clubhouse, nga na, that was YouTube, ano ba? English speaking, yun. Tapos ako po siyang gina nga, sa una mong sa nag-eskwela ta sa before, ayara mag-English speaking ka sa school, tapos pabayron kag tag-piso every Bisaya, bayad ka piso. Kung mag-Bisaya ka, pabayron kag piso. So eventually, pag uli nimo sa balay pag yun, kung mag-English ka, kansawan kasi mong mga barkada sa silingan, sa imong balay, so may English to, yung naman to sa Pilipinas, so anaon ka, so technically, di ka matrain. So kanya akong anak, so tungkol lagi sa akong frustration, English speaking ra akong insulti sa English speaking, sa balay, English speaking, mita, lami man ang baby, kay balag rong grammar ang daddy, si Lingling, okay ra, ako rong grammar, kay call center man si Mrs. before, wrong grammar ko, at least di man kabalo ang anak, so praktisan ako ang akong anak. So muna rin to, tuloy-tuloy na din. Eventually, di naman sila din katanaw ko, kaya more na naman ko internet pod, mong po'y nakatabang. So muna na yung ani na rin siya. Pero, let's go back again to the idea nga, gignan ka nga, dili ni mo gimalim sa rin. Ako manggod, kanang Bisaya, ato na mo nang Bisaya o Tagalog is already our language. Language sa mga nato na. So whatever, kung sa itong buhaton, ma-learn yun nato na. And right now, akong anak, naka-learn yun siya. Kaya naman sila Filipino subject. Di lang ilang main language, but nakabalo na sila og Tagalog. Struggle galing ni Rusty when he was grade 7, medyo lisod yung kaayo. So nagkuhan ko, nagpa-tutor ko, right? So nagpa-tutor ko, tapos yun, anton na, kabalo na po siya Tagalog. So, well, pasaylo sa mga makata diya o katong mga nagikuan nga dapat gamitin ang sariling wika. Kay mato pa ni Rosal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay pilam. Ay, hindi, mas mabaho pas malansang isda. So, pasaylo ako mga boss. Pero, ingani lang ako manak. Ako gusto lang ko nga medyo competitive sila. Medyo, syempre, dawato to ka maturang nga ang English is di lang national but international. So they can explain well sa ilang mga kagalingon. But don't worry, kabulog po sila Tagalog, di lang sila ingana ka-fluent. Mahal pa rin namin ang aming sariling wika, mahal pa rin namin ang Pilipinas. Alright? So that's my explanation. A very long essay type explanation. So ako po, nakatulad rin ko sa ila ha. Sometimes, most of the time, gina-correct nila akong pronunciation, akong mga terms, sila may katulo sa ako. So medyo nadungagan gamay akong confidence, pero yeah, I'm already happy. Okay ra ko. Okay ra ko nga English speaking sila, at least medyo competitive sila if ever sa ilang mga own careers. Di sila mahadlok ba? Sa una mahadlok ko, makatubangin ko mga English speaking. Ako'y ginuko, di ko ka-explain. Excuse me, ulit na ko, ano ba? Anyway, back to our kwan, and let's do this. Mag-paint me. Ako saan tabangan ako siya. And I'll picture also. You. Okay, wait. So, kung saan ako? Akong? Mommy's one is fine. Yeah, but I mean the kwan ba? The tripod. Yeah. Sabi ito na ring. Yeah. Na sila di aming? Ring light? Yeah, the ring light. Naman dito ang kwan. Can you get it? Kung saan ako ang tripod Wait. I hope it will erupt. We're gonna do baking soda because that's more. Yeah. So first, mix it. Oh my God.
Okay, try the paint all this. It's like a gigantic candle. Yeah, it's more lightish if you put it like that. Something sa balay. Oh, it's all green. Oh, other kuan ha? I love Like so on our healthy. It's been a while since I started painting. Yeah. Because it's a literally white canvas. How about the volcano? What color? brown? I still need to know what color. How do you? Brown here. Try then to red search on the top. in kuan. What is the combination of brown? I feel like it's orange and black. It has Yeah. to be. A dark Not orange. orange black. Not really. Why? Dark orange feels like brown. Yeah, not black. We have I'm only sure it's not black. We have only But that's primary color. orange, and So ang brown, according to Google, is a combination of primary color. blue, yellow, and Red. huh? Blue, yellow, and red. Yeah, all colors. I think we've done the accidental. No, like I thought in art, Video. Oh, looks so looks cool. like black. Oh no, it's turning brown. Oh yeah, there's. Yay! Tai man ni among country. You have to thoroughly mix everything. Oh my god, it is brown. So it became brown. So at least sa ingani nga mga way, matudlan nimo mga bata gyud sa kanang yung see? See the effect? It's just rock paper scissors, but I got it. Alright, that's it. Brown. Let's go. Wait. Wala pa nang thoroughly So mixed, ang ha? mag-divide mo, ano na lang, division. So imo rivers here, you put line sa ikaw mag-line, mabutang ang line sa Rusty. Okay, I'll put mine here and here. That's all mine. Napa. Be careful, It's fraction. You do that fraction that's divided by 3. Yeah, but yeah. Yan, di ba dili dia man si Kuya, din imo din We na. should start from the Okay? top then. If you have Okay, too much, ha? it's gonna drip down. But you even do the bad finger. Ano yan? Very good. It is a good activity para sa mga anak. Timplana. Okay. Abot na si Mrs. Gikan nagpa change oil sa car Jackson. Change oil lang ni. Og ang iyang nabayran mga igala aniya na 55 Andelo Sports. Kay synthetic yun nga kuan engine oil. So ang nabayran is 7,360. Change oil lang si Timil na dayon. Kung magkasa mo, kabalo mo ana ra man ang kuan dia. Kung magkasa mo mas mahal. Pero gusto mo nga medyo ubos-ubos ka sa kasa pero gwapo ang pagkakuan, pwede ka sa Carl Jackson. Kung nagi ka nang gusto kag barato pag yun, namay ka nang ikaw mo palit ka og ng mga engine oil nga dili synthetic. Di ba naman dili synthetic no? Marami mga engine oil nga barato. Tapos nakikailang nga mekaniko i-drain ana. Pwede ra man pod sumugasto ra kag mga pila ra man ka sa karasona. Tagpila ba ng mga dili synthetic? Mga 2.5. Oh, pwede ra po kay ngana. Siyempre, Hilas King man ka. Dito ka synthetic, di ka ubo. Dan, ihulog sa pagbutang sa kalamunggay, ana lang gamay. Tapos, okay na. Open sa kini. So, may pakapin sila gatag. Amo rin nakamahal. Actually, 250 lang yun kani mo 5 mil. So, ano yan kanang Toolkit though. ala, so nagitagaan ko uguan? That's a gas. So mura siya og mura siya container. Para sa sakyanan. Caltex Del Sports, baka naman. So na siya mura og ano? Is it gas? Wow, toolbox! Wow, amazing. Uy, in fairness, ligon pa lang, no? Ay, butang na nasa sakyanan. It was gas. Para nasa sakyanan. Kani, para man sa nose. Yuck. No. Kaniho. Screw that out. Okay, very good. Salamat, thank you. So it's a toolbox. I thought it was for gas.
Ilak dia kay kani siya morning burag sa flashlight diri. Mo to nga wala ko. So na tayo ni battery. Pagamit ko may battery. Thank you. Delo Sports. Perfect. Let's eat those chicken, baby. Chicken, baby. And that's my chicken boy kid. He loves it. Hey, your hair. There. There. Okay. I had to do this because Daddy said he'll cut my hair if I don't do this. Yeah. Nice. Wait. I-order na ko ni sa online Japon, AC electric air pump. It doesn't show your eyes. Kaysa mag-pump pa ko ana. So kanya kong gamiton. Anong gayelo man na? Ugaw. Lumot. Yeah, was sexy ba? Shake that booty. That's the sexiest part of my wife, her booty. 5 o'clock. So, nato akong gipalit nga seeds. Ako tong kuanon. Itanom na ko toron para magkuan siya, mag-grow siya gamay. Nagpalit ko karne, uy, yakin kayo gason. Palit ko karne sa Monterrey na sa Retsuki na mo na siya. Dito na ko ga-order sa online kay pareha naman. Ang samukan lang yun nakuha ni nila. Mag-order kag kasim. Rayber, come here sa Rayber. Help me, Rayber, be. Open this. Di ko kabalo kung mobile stand la or tapulan. Pag mag-order ka, tagaan mga kanilag one hole. Ako pa nyo ipagutan. Tangina. Open. Yeah, use the scissors na. Just want to show them. So order ko pork belly, wa man daw pork belly. So kazim na lang kay kasi dugang sa mga gulay ko ban pa. Ang problema ginila ning Monterrey sa Nazaret. Ang ilang ihatag sa imuha as in one whole, dili gina slice. Oh my God. If the Open, sige, cut. Oh, see? Then show it to them. Tanawar ko na. One whole Binoko. kasim mo. Corner, you bara gonna do No? corner namin. One whole, oh. Mag-divo, Ulo. Ako ba kayo pa-sliceon? Mga punyeta. Wait, sabi, asa to akong kwan ba, liso ba, kaya itong itanom. Lettuce, romaine, lettuce, iceberg, tomato, jalapeno, hot pepper, red onions, sweet pepper, bell pepper, tomatoes na po nga dagko, kanang sibuyas dahonan, same, pechay. Naba ko baso dia. Mga baso nga wala nung cups no. Ilang gamay lang siya. See? Mga pila lang nakabuok. Talibi, ako ni ipa-try na ko ni grow. Go. Wow, ni grow na din siya oh. OA. Alright, so tangan nato na, testingan nato na kung mo grow ba, tato ibutan sa plastic. Lettuce, ako rin naman rin ang ibutang dia sa mga dingding, orbitayan ako na dia. Orbitayan ako ng hayhayan dia, ano daw. Mo na lettuce dia. Palit agad.